ang lulutuin ko ngayon ay native peanut bread ng Filipino. Mostly sa Northern Luzon, ito ang isa sa special sa kanila at sila ang founder sa Northern Luzon. So ganito ang ginawa ko, sinangkot sa kumuna yung pork belly hanggang sa magmantika. Yan, nakikita niyo yan. Pagkasubra ang mantika, bawasan. Kung hindi naman, okay lang kasi konti lang ang pot nito, kaya wala na kong aalisin. So unang igigisahin ko ay ang bawang. Pag nagisa na ang bawang, susunod natin ang sibuyas. So, saglit lang ito, ang pakbet madali lang lutuin. Kasi may ready ko na lahat ang ingredients kanina. So, hindi na kailangan na ito ay golden brown. So, ilagay na natin ang sibuyas. Sibuyas na pula. Pula or puti, okay lang. Ngayon, pagka nagluto ng konti, naluto ng konti, ihalo na rin itong pork belly. Madali lang ito. Ngayon, pwede na natin ilagay ang kamatis. Yung kamatis na yan ay galing din sa garden. Organic vegetable ang ating pangkat ngayon. Ngayon, pagka nagisa na yung kamatis, duduragin pa natin ng konti. Ngayon, tapakan ko sa bread habang naluluto ko yung kamatis. Eh, ito namang pampaalat na bagong isda, buhusan ko ng kumulong tubig. Iyan ang pinaka gagawin kong sabaw niya. So dahil may tinik-tinik to, gaganon-ganonin lang, halu-haluin para madurog yung tinik. Ayan, dahil durog na, ang gagawin natin, ilalagay na natin dito sa wale. Ngayon, dahil naluto na yung kamatis, ilalagay na natin itong buong. Para hindi sumama ang tinik, salahin natin. Yan, yung ice cream. Ganun lang ang pagluluto ng pinakbet. Lagyan natin ng konti, tubig pa, para makuha yung natitirang katas. O yan, para pag kinain hindi matinik. So i-high volume na natin. Isusunod na ilalagay natin talong na. Ngayon, haluin natin. Para ma-absorb na yung alat ng bagoong. Pagkatapos, tatakpan na natin. Pagka kumulo na yan, ang isusunod na ilalagay ko ay itong ampalaya.
Isusunod ko din yung okra. Sabay na rin sa sili. Buksan na natin. Yan, kumukulo na. Yan, titikman natin yung alat. Wow. Natatagan ng konting bagoong mamaya yung bagoong mayroon na pong bagoong alamang dito. Ito ang pambakap kung iya para makumpleto ang lasa. Mayroon din patis, kaya depende na lang sa atin. At ito, mayroon din akong pretong isda rito at saka barbecue isda na ito ay biningwit sa lake. Ngayon, para makuha yung katas ng isda, para lalong masarap ang lasa ng ating pinakit, ilalagay na natin itong preto. Ilagay na natin. Ayan. Ito ng mga barbecue, ano na lang yan, iuulam na lang yan, hindi na isasahog. Papapakin na lang yan, isaw-saw sa kamatis. So, tatang natin uli. At a couple minutes more, ilalagay ko na itong ampalaya. So, antayin natin kumulo para maluto na. Actually, ang pagluluto ng pinakbet mga 10 to 15 minutes luto na. Yung talong nga pala ay pinitas din sa garden. So, ang binili lang dyan yung okra kasi wala akong tanim na okra. So, yan eh, binili rin sa organic section dahil sa ganitong gulay lagi. Kung hindi po siya riling tanim, pag ako'y bumibili ng gulay sa organic vegetable section ako pumupunta. Mahal ng konti pero ayos lang. Palagay ko kumukulo na. Yan. Ihalo natin ng konti yung palaya. Yan. Ilalagay na rin natin yung okra. Saka itong sili, ilagay na rin.
para madaling maluto in 2 minutes. So tatakpan ko na. Iyan ang ating pinakbet ng Northern Luzon. So ito ang inyong Kuya Leo ng Toronto. So sana na-enjoy kayo sa panonood ng aking luto ng pinakbet. Tatakpan ko na po at after 2 to 3 minutes, luto na ang ating pinakbet.